Maagang nagtungo sa Forte Camsur Sports Complex ang BHW na si Emmeline at ang kapwa niyang mga BHW mula sa Calabanga, Camarines Sur. Yan para makiisa sa pagdidiwang ng Barangay Health Workers Day bilang pagkilala sa kanilang sakripisyo at serbisyo sa kani-kanilang komunidad. Matawanan man kami ning pansin baga bilang sarong frontliner kang barangay. Iyo po yan ang samuyang katuyuhan ngunyan. Ngunyan, iba man, dahil dawa mapagal, ugma kami na kami, digdi sa Bilog na Camsur, na-meet nga ang bawat sarong. Masayang masaya po kami bilang BHW. Nandito po kami para i-celebrate yung bilang BHW, kaya nga sabi ko gabay, tulay at alalay. Bahagi ng aktibidad ng pagkilala at pagbibigay pugay ng probinsya at ng DOH sa mahalagang papel ng mga barangay health workers bilang frontline health workers. Ayon sa Department of Health, malaking bahagi ang ginagampanan ng BHW sa pagpapatupad ng programang pangkalusugan, lalo na sa mga liblib na lugar. Importanteng masyado yan para mabigyan sila ng kaukulong importansya, no, pagkilala, para mas lalong ma-motivate, no? At saka sa pagbibigay sa kanila ng ganung pagre-recognize, no, lalong papaigtingin nila ang nila, tungkulin nila sa kanya-kanyang mga puro barangay. And kanina nga nasabi ko, in-emphasize ko yung role nila. Na lalong-lalo na ngayong papasok na tayo sa implementation ng universal healthcare, very critical ang role nila. Barangay Health Worker Day na taon-taon namin sineselebrate. Bali po ang objeto nito, magkasama-sama ang lahat ng mga BHW sa buong Camarines Sur. Parang banding na rin po namin. Para hindi lahat naman nasa barangay kami. Samantala, nagpapasalamat ang mga BHW sa pamahalaan sa pagbibigay kilala at pagpapahalaga na binibigay sa kanila sa pagdiriwang ng Barangay Health Workers Day. Sam Alano, CSN.